Hi mga kasilip! Kaya mas ganyan to? Tapin eh. Ha? Dahil yan eh. Pala pa, Jo? 250. Tama-tama kapalit ko na ito. Ito. Kita lihat lihat kete. Kaya biglang dating yung maraguladan mo kanya, may titabalat. Tara! Balok sementado yun, di ba? No? Ulit po, tabi kata ko yan, bato yun. Wala kayo ba? Namabibideo kayo, Jok? Ble ble ble. Kai, falls. Gratis. Mahuli na. Punta matagal tapong oras. Ayan, lompat nito. Ito, masating ito. Ay, daning dalan. Taluras na. Taluras, Jok, ha? Galing mo, baging. Mas masahin pa babae kasi aking patas.
Look, pilan niya. Lalam. Pero doon medyo. Tayo. Sige, kuna na ako na. Kahit ang blue chow, kita ako malapit ka rin. Sa aking pababa, sa aking patas. Pwede pa siya may taluwas na dara, diretso ka sigurado. Hindi, wow. Woo! Ate ang araw, oh. Muro siya man nabuhay talaga na. Hindi, wow. Konkreto ya? Namun. Ito yun. Sakto kaya alam ko may talursing animal.
Whoop! Whoop! Woo! Salamat sa panonood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright.